可以。Okay. Hi Team Gorgeous! Welcome back again to my channel. So for today's video, as you can see, magre-review tayo ng isang new product from Project Vanity x Ilana Minerals Cosmetics. So this is my first review na in-film ko this 2020. So ayan, sobrang na-miss ko mag-review ng mga products. Kaya eto, nagbabalik ako mga ka-gorgeous para sa mga i-review natin ng mga marami pang products. Ang dami pang nakatambak talaga. Hopefully na tuloy-tuloy na to yung pag-review natin ng mga pinadala sa akin. Ayan, so huwag na natin patagalin itong pag-review natin. Kung gusto nyong malaman itong new product nila and matuto na rin kung paano magkilay. Kasi marami na rin akong nagagawa ng mga eyebrow tutorials. Kung hindi nyo pa napanood yun, please watch it doon sa aking tutorial playlist. Alright, kasi excited na akong itry itong eyebrow product nila. And kung ikaw rin, just keep on watching. Okay, bago ko ipakita sa inyo to, i-review natin product. Ngayon pala is, gumamit na ako ng natural lighting na kaharap na tayo sa bintana para mas maganda and mas makikita nyo talaga yung tunay na shade nito mga eyebrow products. And also, kung may naririnig ulit kayo na medyo maingay, so yun na, kalahit pa na tayo ngayon. Kasi sobrang hindi talaga ang sama na kasi. Anyway, ito ay pinadala sa akin from Project Vanity in partner with the Ilana Mineral Cosmetics na rin. So, ito yung kanilang Lifeproof Brow Pencil. So, ayan guys. There. Babasahin ko lang yung kiniklaim nitong product na to. Brow pencil nila is a long-lasting, smudge-proof, waterproof, paraben-free, cruelty-free, and fragrance-free. Which is nice. So, ang daming free dito. And maganda kasi yung fragrance-free na eyebrow products. Pero, oo, may mga na-experience ako ng mga eyebrow products na medyo matapang yung amoy. Yung expiration niya, tingnan natin kung meron siya. Yan, meron siya expiration, will expire on November 2022. So, matagal pa. So, ayan, directions for use, nakalagay rin dito. And sabi dito, use the pencil sharp edge for fine application at brow tips. And the broader side for filling in larger areas. Brush with a spoolie for a natural look. So, meron silang spoolie brush nito. So, ayan, I have 3 shades here. So, ayan, ilalagay ko na lang yung price nito, guys, dun sa description box below or dito sa, ayan, screen natin. So, ayan yung 3 shades nila. Available nila is dark brown, light brown, and red brown. Ay, papakita ko na sa inyo yung mismong product. Actually guys, nakita ko na to nung in-unbox ko to sa aking Instagram stories and sobrang nakikitan ako sa kulay. Ayan yung packaging niya. Yan, sobrang cute, di ba? Pati yung kulay niya, oh. Metal pink siya guys. And ayan, nakalagay dyan Project Vanity with Ilana Mineral. Sorry kung medyo madumi pa yung aking nails. Hindi pa ako nakapaglinis. So, ayan nga yung itsura niya. And tingnan natin, andito yung product niya mismo. Tingnan natin kung gaano pahaba. Kasi yung net weight niya is 0.38 grams. So, ayan, madami na siya guys. Kasi nga makapal din siya. Eh, sobrang haba. And then yung shape niya is ganito. Nakalimutan ko yung pangalan. Pero ayan, lalagay ko na lang sa screen guys. Pero ayan yung shape niya. Kita niyo ba? So, there. Ayan yung shape niya. Yung spoolie brush naman niya. Malambot naman siya. And mataba siya. Ayan. Tama naman yung spoolie brush niya. Kasi nga, yung shape ng kanyang eyebrow product is medyo makapal. So, pag ginano mo siya, dapat talaga medyo malaki yung spoolie brush niya. So, ayan niya yung packaging niya. Sobrang cute talaga. Nakikita talaga ako sa packaging niya. So, now, isa-swatch na natin muna dito sa aking arms lahat. So, unahin natin yung, syempre yung dark. Dito nga tayo sa dark brown. Nakuto siya, guys. Talaga pag mga ganitong ano, ang bilis niya maputo. Dapat talaga dahan-dahan. So, isa-swatch na lang muna natin. Actually, yun pa naman yung mga shade ko. Halos dark brown talaga. Ingatan na lang natin. Hindi na lang natin masyado itakas. Alright, so ayan yung shade na dark brown guys. Ayan.
As in, dark talaga siya. Dark brown. So, wala akong nakikita may pagka-reddish. May mga iba products, dark brown daw siya, pero may halong may pagka-reddish. Ang napapansin ko dito is, pag medyo fade yung kulay niya, is parang may halong gray. Ayan. Pag medyo magaan yung pagka-apply mo, medyo may halong gray. So, yan yung dark brown. Ibalik natin kasi nakuto siya. Next shade is yung red brown. So, ayan yung red brown, guys. There. So, yan yung red brown shade. Medyo bet ko siya. So, eto naman next is yung light brown natin. Alright. So, eto naman yung ating light brown. So, there. Ayun, kung blonde kayo, parang mas bet ito. Gamitin yung red brown. Pero kung ash blonde naman yung hair nyo, ito gamitin nyo yung light brown. And then, ayan, for dark hair, ito gamitin nyo yung dark brown. So, ayan yung tatlong shade, guys. Dark brown, red brown, and then light brown. So, itatry ko dito yung itong light brown na lang. Ayan. Fairness, uy, totoo nga. Hindi siya agad-agad yung parang isang ganun mo lang, guys. Hindi siya agad-agad na tatanggal. So, ayan, smudge proof talaga siya. Diba? Nag-stay ko siya sa aking skin. So, itatry ko na siya, guys. Ayan, naka-zoom in tayo. Gamitin ko yung light brown. Okay? So, ibabrush muna natin bago tayong mag-apply. Okay? So, brush muna. Para makita talaga natin pag nag-apply tayo. And then, gamitin na natin yung mismong product. So, ayan. And then, mag-apply muna ako. Wow! Hindi siya ganun ka-waxy, which is nice kasi ayoko yung sobrang waxy. Kasi hindi mo na siya makukontrol. Kahit magaan pa yung pagka-apply mo, tapos waxy pa yung Prada, naku, mahirap na yun burahin. So, eto, gustuhan ko siya kasi makukontrol ko yung pagka-apply natin. So, outline, and then, fill in. Madali na siya, guys, kasi yung makapal nga yung kanyang shape. Tapos may pa parang pa-pointed pa siya yung shape nitong eyebrow product niya. So, ayan o. Ayan, kitang-kita natin agad yung shape ng ating kilay. Pero anyway, lilinisin ko pa yan na concealer para mas maganda talaga. Saka, guys, ha, yung aking kamay magaan lang to. Pero kahit idiin mo yung kamay mo, hindi talaga siya waxy. Yun ang maganda. Ayan yung ating right eyebrow. Dito naman tayo sa left. So, tama yung light brown na pinili ko. Ayan. Anyway pala, guys, nakapagano pala ako. Foundation na pala ako. Kung nakikita niyo, medyo may coverage na yung aking face. Naglagay na rin ako ng concealer dito sa aking under eyes. Continue lang natin dito sa left. After this, ibabrush natin yan. Then, lilinisin na ang concealer. So, ayan na yung ating left. Mas maganda kasi tingnan pag naglinis tayo ng concealer. Pag nag-ano kayo talaga, pag nag-outline or nag-fill in, huwag kayong mag-fill in dito sa malapit sa nose line. Kasi pangit pag yung makapal dito. Mag-fill in kayo pero dapat sobrang gaan lang talaga yung pag-apply mo. Ayan. And then, ayan, ibabrush na natin siya. Ayan, ganyan. Para medyo maliles natin ang konti yung kada. Tama lang yung light brown sa akin. And then, pwede mo siya i-brush pa ganun, guys. Para talagang mas kumalat. Hanggang dito sa, ayan, mali nose line. Diba? Sakto lang yung kulay. Gusto ko yung mga ganitong kulay na kaysa sa sobrang dark, right? And then, ilinisin na natin ng concealer. Then, I'll go. Alright, so I'm back. So, after how many hours? Tatagalan ako, syempre, kasi inayos ko rin yung ating face. So, ayan na. And, ayan, naglagay din pala ako ng eyebrow mascara. So, para talagang mas bongga yung ating eyebrows. Ayan na yung itsura ng light brown na kulay ng Life Proof Brow Pencils. So, ayan na, guys. Sobrang na-miss ko kasi mag-makeup kaya ito yung nagiging kalabasan. Imbis na ang gagawin ko lang is linisin ko lang yung edges ng ating kilay pero ito rin yung nangyari.
napakaganda kasi pag talagang natural lighting yung gamit natin. Talagang makikita talaga yung shade mismo ng Umbra product. Alright, so dito na tayo sa ating final thoughts. Yung aking honest review dito sa ito sa new products ng Project Vanity X Ilana Mineral Cosmetics. So, unang-una, doon sa kanilang packaging, sobrang bet na bet ko yung packaging, guys. As what I have said kanina, talagang nagustuhan ko yung kulay. Napaka-girly. Ang cute lang talaga ng packaging. Sobra. Diba? Yung shape ng kanyang eyebrows, yung mismong product talaga. Gustuhan ko rin siya kasi nga, for example, if ever na nagmamadali kayo sa pag-a-apply ng eyebrow products, mapapadali kayo sa pag-a-apply. Kasi nga, diba, sa kanyang shape na medyo makapal. And yung formula pa nito is hindi yung sobrang waxy. And then, for the shade, bet na bet ko, ayan, sakto sa aking kulay ng aking hair. And for the price, medyo, para sa akin, medyo namamahalin lang ako. Pero sa kanyang weight naman is, madami na siya, guys. Sobrang dami na. 38 grams. And then, meron pa siyang spoolie brush. Ayan, kumpleto na. So, hindi ka na mahihirapan na kumuha pa ng ibang tools para ibabrush mo pa yung eyebrow nyo. Yung spoolie brush niya, sakto lang din kasi parang nag-match naman siya dun sa shape mismo ng product, ng eyebrow. Hindi siya masakit. Soft lang yung kanyang spoolie. Overall, para sa akin, nagustuhan ko talaga yung kanilang new eyebrow product. As usual, kung nagustuhan ko, talaga masasabi ko talaga na may re-recommend ko to sa inyo. Kung gusto nyo nung matry, yung mga ganitong mga product, yung mapapadali na lang. And then, meron silang tatlong pagpipilian na shade. So, which is the dark brown, the red brown, and then the light brown. So, hindi kayo mahihirapan ng pili ng mismong shade ng kilay nyo. So, ayun nga, meron na naman madadagdag sa aking mga fave eyebrow products. So, ayan. Ayan, magagamit at magagamit ko talaga to. So, itatry ko din yung mga ibang shade dito kung talagang magmamatch din siya sa aking kulay ng aking hair. Pero, para sa akin sa ngayon, gustong-gusto ko yung light brown na shade. Sakto lang, natural, hindi siya yung makapal, tignan, di ba? Anyway, yun lang na masasabi ko sa ating honest review dito sa kanilang new Lifeproof Brow Pencil. So soon, i-update ko kayo pala about sa kanilang kiniklaim na long-lasting daw siya dun sa aking IG stories. O di kaya magpo-post ako dun sa aking Instagram kung talagang kapit na kapit talaga siya sa ating eyebrows. So, ay huwag niya rin kalimutan na i-follow sila sa kanilang social media accounts kung gusto niyo umorder nito. And punta lang kayo dun sa projectvanity.com o di kaya dun sa Ilana Mineral Cosmetics. Okay, so ilalagay ko na lang dun yung link ng kanilang shop if ever na kung gusto nyo bumili nito, guys. And yung price nito, so ilalagay ko na lang din sa baba. So ayan, kung nagustuhan nyo ito, pag-review natin, kung nag-enjoy kayo and kung meron kayong natuto kung paano ako mag-apply ng ating eyebrows, please don't forget to give this a big thumbs up. Ayan. And also, don't forget to click the subscribe button and i-hit nyo rin yung bell para lagi kayong notified if ever na meron akong bagong videos na i-upload. And syempre, huwag niyo rin ako kalimutan na i-follow sa aking social media accounts. Ayan. Lalo na sa aking Instagram account, guys. And huwag niyo rin pala akong kalimutan na i-follow sa aking TikTok account. So, yung meron akong TikTok, guys, it's @MichelleGG23. And kung gusto niyo mapashoutout pala for our next video, mag-leave lang kayo ng comment down below. Alright, so that's it for this video. And thank you all for watching. And see you soon on my next. Bye! Love you all! Are you ready for it?